Tay, salamat Andiyan kayo at di niyo po pinapabayaan. Huwag kang magpasalamat sa akin, anak, dahil tungkulin kong alagaan ka. Salamat sa lahat-lahat, Tay. Napakabait mo. Ikaw talaga, anak ko. Hoy! Ikaw! Ikaw na bata ka! Halika ka rito! Bakit, pre? Anong problema mo sa anak ko? Malaki! Alam mo ba yung ginawa ng anak mo sa anak ko? Bakit, pre? Anong ginawa niya sa anak mo? Binato lang naman ng bola yung anak ko, tapos kung ano ba yung pinagsasabi niya sa anak ko! Anak, totoo ba yon? Hindi po totoo yun, Tay. Tay, sabi pa niya, ang pangit mo daw. Sinabi niya yun sa'yo, anak? Hoy! Ikaw! Halika ka rito! Pre, huwag naman ganyan. Bata yung pinapatulan mo. Isa ka pa, konsentidor! Hindi mo kasi pinalaki ng maayos yung anak mo! Palibasa kasi wala kayong pinag-aralan! Pre, hindi magagawa ng anak ko sa anak mo yun. Tay, huwag mo kayo bibigay sa kanya. Hindi, anak. Alam kong hindi mo magagawa yun. Halika ka rito! Huwag kang ganyan sa anak ko, pre. Ang aga-aga, nag-aaway na naman tong mga to. Lintik kang bata ka! Dapat turuan kita ng leksyon para matuto ka! Halika ka rito! Tay! Tay! Pre, bitawan mo yung anak ko. Pag may masamang mangyari sa anak ko, makikita mong hinahanap mo. Isa ka pa! Wala kang kwentang ama! Mga inutil! Pre, anong nangyayari dito? Ito kasi pare, pinagbibintakan yung anak ko. Nabilato daw ng bola yung anak niya. Hoy, ikaw! Huwag kang ang mangialam dito. Wala kang alam. May karapatan akong mangialam kasi akong nakakita ng totoong nangyari. Yang anak mo ang nag-umpisa ng lahat. Siya ang nagbato ng bola sa kanya. Ang lampa mo, hindi ka marunong sumapo. Parehas kayo ni tatay mong lampa. Parehas rin kayong pangit. Diyan ka na nga, lampa. Lampa! Bastos yung anak mo. Ang bata-bata pa lang, dami nang alam na masasamang salita. Anak, totoo ba ang sinasabi nito? Ano anak? Totoo ba ang sinasabi niya? Sumagot ka! Opo, tay. Anak, bakit ka ganyan? Hindi naman kita tinuruan ng ganyan ha. Bakit ka nagsinungaling? Anak naman, di ba sinabi ko sa'yo na masamang magsinungaling?
bakit mo ginawa yon? Alam mo pre, sa susunod, huwag ka munang padalos-dalos. Alamin mo muna ang buong nangyari bago ka gumawa ng aksyon. Pre, salamat ah. Wala yun pre. Sinabi ko lang yung totoong nangyari. Sige pre, alis na ako. Sige pre, salamat ulit ah. Anak, mag-usap tayo mamaya sa bahay. Pre, pasensya ka na sa naging ugali ko kanina. Sana mapatawad mo ako. Pre, boy, pasensya na ha. Sana mapatawad niyo ako. Anak, humingi ka ng tawad sa kanila. Opo, tay. Sorry po, hindi ko na po uulitin. Pasensya na po ulit. Wala yun. Sana wag mo na lang uulitin. Oo, pangako. Tito, sorry din po. Wala yun. Buti nga, inamin may pagkakamali mo. Anak, tara na. Pre, pasensya na ulit. Sana mapatawad mo kami. Wala yun pre. Ikaw na lang bahala mangaral sa anak mo. Tara na anak, doon na lang tayo mag-usap sa bahay. Opo, tay. Umupo ka muna anak. Bakit mo naman nagawang magsinungaling sa akin anak? Nagawa ko lang yun dahil naiinggit ako sa kanya. Bakit ka naman maiinggit anak? Kung anong meron tayo, dapat makontento tayo. Anak, di ba sinabi ko sa'yo na masamang magsinungaling? Bakit mo pa rin ginawa? At wala rin akong tinuro o sinabi na makipag-away ka o mambuli, di ba? Opo, tay. Anak, pwede bang wag mo nang uulitin yon? Opo, tay. Hindi na po. Pangako? Opo, tay. Pangako. Sorry po ulit. Mahal na mahal kita, anak. Para din sa'yo, anak, ang lahat ng sinasabi ko. I love you, anak. I love you rin po, tay. Anak, masarap ang mabuhay sa mundo nang walang kaaway. Tandaan mo yan. Opo, tay.